What's up mga kabangis? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo today. And kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And in today's video, kami ay mag-meet ni Ate Cherry. Ano naman? Wait lang guys. Nandito ako ngayon sa NCCC Mall, Buhangin. And bibili daw siya ng sabon. Pag-meet kami natin siya maya-maya. Last time nag-vlog ako dito, wala siyang masyadong laman guys, pero ngayon ang dami na niyang laman. Maraming tao, maraming event. May event, maraming event. Harmonies, Mami Ara oh. Mami R. Dami tao. Mga mami, dali na mag-ubal na ta. Dali na gawin dito sa bunga. Dali na mag-start dito. May event pala for mommies dito guys. Davao mommies. Pasok tayo. Ay, ano yung bunga? Bunga sa right na bunga. Ay, hindi ako rin mag-adjust. Ay, hindi na ako mag-adjust. Surang diyang mo. Diyang pa. Ang saya-saya nila kanina nag-zumba guys. Karaoke. Nakalimutan mo kamera utak maday. Dito sa akong kamera day. Pasko na sa NCCC. Ha? Na-shake ko. Less 10% at 20. Karon ra nino. Pila ilang original price? Ituloy ko. Nutri Blitzer.
outdoor yan. Ay, model yan. Asa na mga model? Di urong. Murag dili ra ta doon. Itaktak mo. Ito kami ngayon sa Inasal, guys. Last 2. Init pa kayo ba yun? Ako yung tabunan kaya murag nagkatubang sa mga tao. Nagkatubang sa mga tao. Nagkatubang sa mga tao. Init pa. Okay, so let's start. Pork rice. Ganda ka. Kailangan ganon-ganonin. Kapag ginanon mo yung mga rice, if you loaded the rice, you're going to, Magkimbap ka. yes, kimbap. Kimbap manduro. Kimbap mandun din ne. Ayan, so tapos na kami kumain. Sabay kakanta na. May Videoke na sila. Out. Bibili namin ang lahat. So watch out, guys. Ito ang ilang washing. For 75 lang. Ang gago. Meron silang mga gas range dito. Mas larger man niya. Diba? 8,000 lang siya. Okay. And safe siya. Kasi pwede kang maglagay sa ilalim ng gasol. Ito yung ganti na yun. 9999. 95. Kakanta na siya. Kung makukulit ang mga bata, ipasok dito sa loob. Yan. Joke lang. Ganda oh, parang dun sa laundry na pinupuntahan namin. Ang mga sad mo nga mahalon mo ako sa tanggani kayo kisaligan kong tanan mga panupa nasa ang pagtuo utang pagsalit mo kaya sapit ng diyan mao'y ibalot mo sa akong papilayo nalintan mo na nakita ka lahing kilala pulikan na mo kinsa siyan ni pagyamo labaw pa ka na ako kay tingugmay umang gipulian nasa ang pagtuloy o isa pa lamang pasensya na this is my concert fee please cordong di namin dami ng aking minamahal dahil dali lamang nakilang nagagay
your song and let me sing forevermore. You were more alone, were all I worship and adore. And afterward, miss me, and we could be lovers again. Just one more chance, another day. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Maybe today, Banat, banat. in Tokyo, we could be happy together. Never know. Thank you so much. Ayan guys, ito yung aking vlog. Subscribe to my channel, Charing TV sa channel. So, bye bye guys. See you next time. Really cool.